Mga kalasa, ano ba ang pinakamasarap na fried chicken na natikman ninyo? Itong gagawin natin, talaga namang okay na okay. Baka ito na yung maging susunod na paborito nyo. Welcome sa Panlasang Pinoy! Para sa ating episode, magluluto tayo ng improved na KFC fried chicken. Oo, totoo yung naririnig ninyo. So, ito yung version ko ng KFC fried chicken pero mas papasarapin pa natin. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. Siyempre, kailangan natin dito ng chicken. Gagamit din tayo dito ng harina, ng buttermilk. At ito naman yung magpapasarap at magpapalasa dito sa ating KFC fried chicken. Dried basil, dried thyme, dried oregano, ground black pepper, ground white pepper, ground ginger, paprika, mustard powder, garlic salt, celery salt, salt. Ito yung regular na asin, ha? At ng Knorr liquid seasoning. Gagamit din syempre tayo dito ng mantika. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga sangkap na yan. Bisita rin kayo sa panlasangpinoy.com para sa kumpletong recipe. Kaya kung handa na kayo, tara na, sabayan nyo na ako magluto. Itong version natin ng KFC fried chicken ay madali lang gawin. Kailangan muna nating ayusin yung marinade. So eto, meron ako ditong tinatawag na buttermilk. Nakakatulong ito para magpalambot sa manok. Pag wala kayong buttermilk na available, pwede kayong gumamit ng regular na gatas lang. So yung fresh milk ito lalagyan lang natin yan either ng vinegar o ng lime or calamansi, pipigaan lang natin. Dahil yung citrus component or yung acetic acid naman sa vinegar ay makakatulong din para magpalambot sa manok. Ngayon naman, pagdating sa pagpapalasa nitong ating fried chicken, siyempre, di ba, yung ating breading ingredients, nakita ninyo kanina, napakarami. Yan yung 11 herbs and spices na dati-rati secret, ngayon, naibulgar na, no? Pero ang pagkakaiba ng ating recipe, kaya nga tinawag ko itong improved, dahil mas papasarapin natin ito dahil papapasukin natin yung lasa dun sa loob ng manok. Kaya maglalagay tayo ng Knorr liquid seasoning. So, ito yung sekreto naman natin. Ilalagay lang natin ito dito. So, hinalo ko lang sa buttermilk, ha? So, stir ko lang gamit ang wire whisk para talagang halong-halo na. So, ganyan ang kadali yan. Tapos, kukunin na natin yung manok. Ilalagay na natin dito isa-isa. So, ito yung chicken thigh. Kahit anong parte ng manok, ha? Pwede ninyo gamitin. So, ang gamit ko rin dito ay thigh at legs. Para dun sa mga magpiprito ng regular na frying lang, ang suggestion ko dito, ibabad natin sa buttermilk ng at least mga 3 hours hanggang 5 hours. Mas maganda kapag 8 hours na babad para talagang manuot yung lasa doon sa loob ng manok. Kaya ako pinresent tong buttermilk o yung alternate ingredients natin sa buttermilk dahil talagang napakalaki ng magiging pagkakaiba kumpara sa regular lang na marinade. Siguraduhin lang natin na coat na yung manok. At yan, nakalubog na din siya dito sa ating buttermilk at Knorr liquid seasoning. So kung ipiprito natin ito ng regular na frying lang, tatakpan ko lang muna tong bowl. Tapos ilalagay ko lang to sa refrigerator para naman maiwasan natin yung contamination. Kaya ako nababanggit, bakit ko sinasabi na regular frying? Dahil sa pagkakataon na to, magluluto tayo gamit ang pressure cooker. So ipiprito natin yung manok sa pressure cooker kagaya ng ginagawa sa KFC na kung tawagin ay pressure frying. Pero syempre, medyo risky yan, kaya hindi ko kayo ina-encourage lahat na gawin ito. So ngayon, papabayaan ko lang muna ito dito ng 1 oras lang. Habang minamarinate natin yung chicken, gawin na muna natin yung breading. So ito yung napakaraming herbs and spices at syempre, all-purpose flour o harina. Lagay lang muna natin yung harina dito. Ito na, isa-isay na natin yung 11 herbs and spices. Di ba kanina pinakita ko na? Tingnan ko kung memorize ko pa. So, ito. Kailangan natin ng asin. So, ito yung regular na asin. Iodized salt. Mas pino, mas maganda. Ito naman, minsan pag medyo nalilito kayo, amuyin ninyo yung, yung spice. Ito yung oregano. Ito naman yung thyme.
Yan, makukuha din natin sa amoy yan. Siyempre, basil, napakahalimuyak. Okay. Tapos yan, meron ako ditong ground white pepper o white pepper powder. Ito yung mustard powder. Paprika. Ito yung celery salt. Ito yung ground ginger. Garlic salt. Siyempre, obvious na, no? Ground black pepper. So, yan lahat ng mga pampalasa natin. Once na ready na yung manok, i-pressure fry na natin to. Napakasimple ng process, no? Pero yung resulta talagang okay na okay. Yan, so ready na tong manok. Na-marinate na natin ito. Ang gagawin ko ngayon ay ililipat ko lang itong manok dito sa ibabaw ng wire rack na nilagay ko sa ibabaw ng tray para naman tumulo yung excess na buttermilk. Or kung wala kayong wire rack, okay lang, no? Basta papatuluin lang natin. Yan. Lalagay lang natin lahat ng manok dito. At once na mapatulo na natin yung excess na buttermilk, ito na yung pagkakataon para naman mailagay na natin yung coating. So, i-dredge na natin itong chicken. Yan. Pabayaan lang natin ito dito ng mga 2 to 3 minutes para lang tumulo na yung excess na buttermilk. So, mukhang napatulo na naman natin mabuti, no? Yung buttermilk dito sa chicken. So, kukunin ko lang yung ating breading. Yan. Tapos, isa-isa na nating lalagyan ng breading yung manok, ha? So, sasample lang ko lang. So, yan. Tumatalsik pa, no? I-dredge lang natin dito sa ating breading yung chicken. So, ang ginagawa ko lang dito, minamasa-masahe ko lang to para talagang dumikit yung breading natin. So, dun sa mga nagtatanong, wala talagang itlog tong recipe na to. Yan, sadya yan. Tapos, i-shake lang natin yung excess. So, ganun din, ayaw natin ng sobra. Pagkatapos natin malagyan ng breading, ang ginagawa ko dyan, pinaparest ko muna yung manok for at least 5 minutes lang para din ma-absorb niya yung lasa. Dahil diba, ang dami nating nilagay na spices dito. Yan, so, ready na tong mga chicken natin. For the meantime, itatabi ko lang muna to. Pabayaan lang muna natin mga 5 minutes nga, gaya na nasabi ko kanina, para mas ma-absorb niya yung lasa. At habang nangyayari yan, magpapainit na muna ako ng mantika sa aking pressure cooker. So, ready na tong ating pressure cooker. Lalagyan ko lang ng mantika. Pagdating sa dami ng mantika, i-deep fry natin ito, no? Huwag nating titipirin kasi wala tayong chance para magbaliktad ng manok habang naka-pressure cook, di ba? Yan. So, mukhang enough na mantika na yung nalagay natin dyan. So, ito papainitin ko lang tong mantika. So, dahil nga magpe-pressure fry ako, ang kailangan kong temperature dito ay 350 degrees Fahrenheit. Dapat ma-maintain ko yan. At ang gagawin ko ngayon, para naman talagang tamang-tama lang, tataasan ko ng konti yung init. Gagawin kong 370 degrees Fahrenheit. Bakit kamo? Kasi kapag nilagay na natin yung manok, isa-isa dito, bababa kagad yung temperature niyan. So, yung mainit na 370, bababa yan, more or less, nasa 350 lang tayo. At piprito ko lang itong manok ng 1 minuto bago ko i-pressure cook. Yan. Basta pag magpe-pressure fry lang kayo, yun yung mga tips. At mag-ingat din kayo. Hindi ko ini-encourage na mag-pressure fry kayo. Try this on your own risk. Yan. Hindi naman sobrang risky, i-explain ko sa inyo kung bakit. Yan. Dahil matagal ko na din itong ginagawa. Now, para doon naman sa magpiprito lang ng regular, walang problema. Basta kumuha lang kayo ng malalim na lutuan, i-deep fry ninyo yung manok. So isipin ninyo, hindi to pressure cooker, no? Regular cooking pot lang to. I-deep fry nyo lang yung manok. Tapos niyan, kung meron kayong thermometer, mas maganda. Kasi mas makukuha natin yung accurate na pagluluto. Basta importante, i-measure natin yung inner part ng manok, yung malapit sa buto. Dapat yan at least 165 degrees Fahrenheit. Para sigurado tayong lutong-luto na yung manok. Yan. So, pabayaan lang muna natin uminit ito at pagkatapos, iprito na natin itong mga manok na ready na. At ako'y nagugutom na gusto ko na rin matikman itong ating improved version ng KFC fried chicken. So, ngayon, i-check na natin yung temperature. Yan. Meron akong infrared thermometer. Ang target natin, at least 370 pataas. So, ayan. 373, 374. Kita nyo naman. So, ibig sabihin, okay na to. Kukunin ko na yung mga manok, no? Iisa-isahin ko. At pagdating sa pagprito, lulutuin natin ito by batch. Huwag nating pagsasabay-sabayin. Yan. So, lulutuin ko muna itong manok dito ng 1 minuto lang. Ang gusto natin mangyari dito, no? Maprito itong manok hanggang sa mag-brown lang ito. At pagkatapos, ipi-pressure fry na natin. So, yun. Check lang natin, So, kung ipakita sa inyo yung sinasabi ko,
So ayan, nagbabrown na, di ba? So okay na yan. So nilagay lang muna natin itong takip ng pressure cooker. At hindi ko muna nilagay itong pressure regulator para sigurado tayo. Yan. Siguraduhin lang natin na nakaseal na itong ating pressure cooker para talagang safe na safe. Tapos saka natin ilalagay itong regulator. Yan. So guys, habang nagpe-pressure fry tayo, explain ko lang sa inyo kung anong nangyayari, no? So para dun sa mga natatakot, actually, gusto kong sabihin na huwag kayo matakot, pero gusto ko rin sabihin na mag-ingat kayo. Yan. Kapag may mantika kasing marami sa pressure cooker, actually wala namang problema dahil hindi naman nabubuo ang pressure sa mantika. Ang pressure nabubuo yan sa water vapor. Di ba? Wala namang water ang mantika, kaya kahit ilagay nyo yung mantika lang, tapos initin nyo yung pressure cooker, tingnan nyo, walang pressure na mabubuo dyan. Ano? Yung pressure nang gagaling doon sa liquid na nasa loob ng manok. Yan. Kaya yun yung magiging reason kung bakit mamaya itong regulator mapapansin niyo sasayaw na. At pag ang gamit naman ninyo yung maliliit na manok lang, tapos malaki yung pressure cooker ninyo, may pagkakataon na itong regulator hindi rin to gumalaw. Hindi ibig sabihin nun na walang pressure sa loob. Depende kasi sa size ng pressure cooker yan. For example, itong pressure cooker na gamit ko is around 8 pounds ng pressure. So pag hindi siya nakaka-reach ng 8 pounds ng pressure, ibig sabihin, hindi sasayaw itong ating pressure regulator. Kapag umabot siya ng 8 pounds ng pressure, tsaka pa lang natin nakikita na sumasayaw na yan. Katulad nito. Kasi nire-release na yung pressure para ma-maintain yung 8 pounds. Yun yun. Okay? Huwag kayong matatakot. At isa pa, ang kagandahan dito sa pressure cooker, guys, kapag niluto natin yung manok, hindi masyadong pinapasok ng mantika. Dahil naiinitan yung loob na part eh. So yun yung maganda dyan. So pabayaan lang natin na sumayaw-sayaw muna to. Ito yung kagandahan sa pag-pressure fry ng chicken. At least para sa akin, ano. Since yung pressure na bibuild, diba, sa water vapor na galing dun sa juice ng manok, ibig sabihin, umiinit kagad yung loob ng manok, tinutulak yung liquid papalabas. Eh yung mantika, di ba, nasa surface yan. Habang tinutulak papalabas ng manok yung liquid, yung mantika nagre-remain lang sa surface. So wala siyang pagkakataon na pumasok mismo o ma-penetrate yung manok. Kaya siya hindi nagiging oily. Kumbaga niluluto lang talaga ng mantika yung almost outer part lang ng chicken. Kaya mapapansin niyo kapag naluto na yung manok, nako, okay na okay ang loob, juicy na juicy, napakalambot at hindi mo mantika. At yung labas naman, tamang-tama lang din yung pagkakaluto saan. So guys, eto na, nasa 7-minute mark na tayo. So turn off ko na yung heat. Ngayon naman, i-release ko lang yung pressure. Tapos i-check na natin yung manok. Yan, kaya importante na 7-minute mark lang tayo lagi para hindi ma-overcook yung manok. Kasi meron po itong mga between 1 to 2 minutes na wait time, di ba, habang nire-release yung pressure. Pag nagre-release kayo ng pressure, isa pa, dahan-dahan. Ganito lang. Huwag yung tatanggalin na kagad yan. Baka bigla lumipad tong pressure regulator na inyo. No? So, ganyan lang. Bihan nyo lang na lumabas yung pressure. At once na lumabas na lahat yan, yan pala yung pagkakataon na bubuksan na natin yung pressure cooker. Guys, kailangan natin dito konting pasensya. Huwag kayong magmamadali, no? Para safe naman tayo. So, yan. Papahina na yung pressure dito. Konti na lang yung lumalabas. Ramdam ko na. So, once na ma-release na natin yung most ng pressure, yan, pwede na natin itong tanggalin. Ayan, di ba? Nakikita nyo naman, maangat na, di ba? So, yan. So, by now, nabawasan na yung pressure nito. Tatanggalin na natin yung takip ng pressure cooker. Tatabi ko muna, ha? At kunin na rin natin yung manok. So, makikita nyo, ito na yung chicken natin. So, ilalagay ko ulit sa wire rack para dire-diretso na, no? Pabayaan lang natin na tumulo yung mantika dito para hindi na tayo mag-aantay. Ayan. So, pabayaan lang natin itong mag-cool down at gagawin ko rin yung same step dun pa sa mga natira. Ayan. So, eto na yun. Eto na ang ating improved KFC fried chicken. Tara, tikman na natin. So, ito na guys, titikman ko na itong chicken. Ito. Gusto ko to. Yan, ito yung part na niluto natin kanina, no? Ito yung first batch natin. Kita nyo naman, diba? Yan. Gusto ko lang makasigurado na nakikita ninyo mabuti. So, hiway muna natin para makita nyo yung loob. Yan. So, yan, no? Tama-tama lang yung pagkakaluto.
Sobrang lambot, sobrang juicy. Narinig niyo yan? Kung gaano ka-crunch yung outer part. Improved version kasi sa nakakita ng original recipe ng KFC na malutong yung balat. Usually hindi, di ba? Para dun sa mga nagtatanong, nakagawa na tayo ng chicken gravy recipe. Ilalagay ko yung link sa ilalim ng video na to para masubukan nyo rin. Sana subukan nyo tong ating recipe. I'm sure magugustuhan nyo to. Hindi nyo kailangan mag-pressure fry, kahit na regular frying lang, basta i-deep fry nyo. Guys, maraming salamat sa walang sawa ninyong pagnood ng ating mga videos. Kung meron kayong mga katanungan, suggestion o feedback, comment section lang tayo. Pilitin kong sagutin lahat ng mga comments ninyo. At huwag sana kayong magsawang tumangkilik sa panlasang Pinoy. Magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang video. Advance Merry Christmas! Hanggang sa muli!